Ini pa nagsubliti programa tayo ay topic ko mga idol tuloy-tuloy matlan. Iti ente man panag ginablaaw, panag inistorya. Ken kasta pa yung mga idol panag ininformar itatagon daway. Iawis biga na kayo. Iti pa nang share yo apo na ito yung agdamay na ta Facebook Live. Ya IFM 99.5 Lawan. Alright, Idol Glenn, what's next? Kaya tayo sakit ka maalaman iti summer. At no makita mo kami ka nakabarbara. Iti panyempo ya. Kana dita, it's humid. Yes. Humid, ako na da. Humid. Ang titi humid, tayo medyo tempudot na. Malinsangan. Malinsangan. Oo. Ti sumaruno ka dito kat sore eyes. Oo, sore eyes. Sore eyes. At deta kinabaran na deta kat ma-irritate deta Deta matam. Iso nga sapul ti eyeglass. Ay had sunglasses. Sunglass. Nga mamati ka Idol Glenn nga no deta parang ikanong majay sunglass mo ay tapos kumita ka di kas jay. Makaakar? Depehan ti amukat DJ no makontak ti ada kontak ng kasla. Kasi kung may pulagid na pulagid may pulagid so. Oh, na. Yan no dati ikatom di jay sa agpinirang kay lang. Agpinirang kay lang. Ay ha. Diba? Mabalik siguro no dati love at first sight. Hindi ana akarang. Iso ti akaram di jay ana. Nagpintas. Oh, ngayon mga idol, dapat protektaran nyo, di kita matayo. Ore siya kumata. Aglalo ka di kita ipeko, di kita traveler, di kita motor. Anyo nga ay alagaan nyo di kita matayo. Aglalo ka napudot, DJ Puloy na. Puloy na kundi syempre agmotor ka, kat napaspas ka. At dust nga mapaniyat mata, maya. Ano nga dust, dete pay pudot na. Yan. Ore siya siguro idol din, mga lakto mo ore nakalugan na, mga lakto mo iti sunglasses kasi nariga no maka-sore eyes na kumaton. Kasi kita as of now nakapampanaas ti matakon. Oo. Diba? So maruno, di kita yan, di kita skin diseases, skin infections. Of course, di kita bagbaga kita yung kamanaw kasi dyan mo no. Kamanaw. Gagil. Hangam kam, di kita kamanaw talaga ta no. Palag ka kamanaw tata? No dito summer kung makita di kita ubing, aglalo ka di kita ubing tataraydag kamanaw ka. Apay ko lang gapot ka. No napugot ka, nagasat ka kidi no napugot ka ta adat chance mo nga pumudaw. Gaputi. Kamanaw. Yung installment. Dalmatian ka, bes? Siya, natin mamagpukaw nga. 101 Dalmatian. Ipaginom ni Rain. Ang kaman. Speaking of Rain, ang buhay-buhay niya. Hoy, Rain, ipasam Good morning, Idol Rain. Oh, the news mo. Andan sa. Andan? Isang naban. Ayun, andan mga idol. Good morning, Darren De Los Santos. Ayan. Yung pag-ibigat mo, nalaman ni Idol Rain ko na na. Anya kat pa, di kita amo yung amin dito, kat di shoot pakalaan ka, di kita pakalaan na ko na, di kita siguro narugi nga swimming pool. Ay, wen, ayan. Di kita narugit nga, di ko makaspagaring di waig. Abus na aglublob na tinuwang dita. Napakapela naglub na. Papanditan ka. Diba? Bueno, di kaya, siyempre, awanti pagdigusan nyo, ikay agdidigos kanal. Yung madanadalos sa kanal. Diyan San Marcelino ding ras. Siguro di jay. Ngayon mati bagbaga nga kanal. Tayo medyo haang magkidi nga nakarugurgit. Ngam tayo medyo nadalos pa ilaan. Ngam hidaan mo nga ajay nga to. Kata nagibubul. Oh, di ba? Ada nag-jebs. Kasi sabi ako rin yung daway. Pati pa dito ko dito. Karayan pa. Karayan pa. Nga nabalbalay na kuma. Ang kayo mapamanijay. Ang mga nag-jump sa ibang. Ada pa di kaya ko ito sarat ay dito ka ba kita ayan na dito yung parang kasi ko. Yes. Nagmayati pagdigos yo adagayam agpapadikos ti baka lang ijer. Tapos pagit ka lang, ay ano nga to? Dito ay tanong pa. Ada nagpapadigos tinuang.
Jesuro nga nagpababaamin na Hindi apa, virus, kadang-kadang, dito kamanaw. Ako nagbudon sana ya. Anya kan painom ko sakit nga maalam pa. Gabi. Oy, mabalin gabi. Kasi pinagagabi tan napudot. Ni Rebs, gabi. Amo de turtob kasi. Amo yung DJ lamiis tay gakak. When. Adapt. When? Anya lamp. Lamp. Tapos nagsabasa-balik pa Kasi mo naman, intim mo, dahil lip mo. Tato ka gumapandita. Tsaka mo ng virus, ano ka DJ? Pagkalam ka DJ. Pero ka papandita kilikilim kasi ay. Busalin sa... Parang busalin pa na ta. Parang bubusali pa niya ta. Data tinakaririgat ang asulto po. Kasi dami ako. At dyan ang pasulto na nung kakadete bote. Bote, aya. Hanga si kamang sulto patay bote pang sulto. Hindi na nagriga. Hanga mairuruar nga pudot. Pudot, di dyan Pudot mga idol. tabagi. Actually, deta busali. Agas na ka de hibiscus or deta gumamela, mga idol, iso ti taltalim ka no, tapos iso ti pang dayas mo ka di jay busalim ngem. May metatayin ka ipa-opera ka na gitido. Sa may isa pa tipay gaya may isa nga sa ay kung ano ka digi aglalo ka digi katuli digi agkabkamatis. Aywa, deta. Panagtutuli nga mintata. Panagtutuli. Gusto nga digi jay pada nga supot. Ay Intay ton. Speaking of supot. Supot. Depende gi supot na nudua kayon supot. Ano partner mo pa nagpatulin ka na maya. Pag-ugit. Anyway, supot pay. Grabe. Panagkukugit talaga tayo. Panagkukugit pay. At sa ti nakita nga parang programa ni Dr. Medel Gawat nga agpa-kugit. Libreng kugit mga idol. Anak yun. Di amo nga ni Dr. Gawat na si ever since nga nagbaling ano dito yan nga board member nga bukal kat isuti kan idi pala ang konsyal na bata kat isuti ikwanan ti advocacy na libreng kugit. Isu nga kugit tinagan na at kugit. Anya ni Dr. Medel kugit Gawat kasi. Uy, kugit ko. Di ba? Digi tarpulin na nung Dr. Medel kugit Gawat. O, di ba? Eso talaga Iso nga damdamagan din ko kung ibotos mo ni Gawat. Sino? Ni Gawat? Pero dati internet mo. Good morning, Apo Bukal. Kaano ulit, di dyan Apo Bukal? Medeldorf. Dito yung libre nga kugit. Anyway, armat lang ini Dr. Dati clinic. Ado ti agi of offer dapat nagbalay-balay tatan nga na nurse kuma. Ayan, dito advocacy. Dati ko nilang lolo Simeon ti agkukugit agpapakugit di jay talaga labahas lang. Wait, agpapakugit o agkukugit? Agkukugit. Agkukugit. Ada kayo dita nakapila di gidyo bingidi ko nga nakangalngal tabay awas mo na ta ip-top cut mo ka. Ay kasi ganyan sa deja. Ngalngal deja tapno talagang kuan agkuan dayon. Itapkal da jay ko ada. Ulo nan. Alawin. Okay mga idol, itong tuloy ito panagkugit, panlaga sa sarili. Yung usapang summer, ito na madamdama. Kita yung pengen nakakugit, idenggan nyo. Ang standby kayo lang ta. Kaya malaman pera, po nagsikat yung chan ko na apay. Apay na si chan mo. Kami mawari. Ayan. Ano itong pawelo submarine? Ano yung irrigation latan? Morning mga idol, mabalik kayo apang banjay, waw kurimaw no kasto yung summer. Ayan. Installment. Adat pagpilian nyo. O diba? Installment akaman. Installment na panagpudaw deta no. O diba? Rain din game. Diba? Isa ti mabalin. Full na nakasunglasses feeling gwapo no ko. Wala yata busa nagayang crossed eyes. Alam mo Milma Consolation kung sa Bas GT nga manabat siya taman tingapin. Good morning kaya amin sa pada oras ni Dero Pilipinas 5:47 na po mga idol.